Magandang hapon! So today, we are going to test your knowledge on the Filipino language. Chef! Chef, naman ako dito! The first part of our test will be, we will give you a series of Filipino words that you will have to define for us. For the first word is, kalinaw. Kalinaw. I'm clear kasi malinaw. Linaw. Kalinaw. Ang linaw pa. Kalinaw. Ay, kiba. Kalinaw, naiintindihan or something. So what it actually means is serenity. Hindi ko alam ko. Talaga ba? The next word, samantaha. Iniisip tuloy ako ng mga serenity feels na word. Para siyang sapatos. Siguro form siya ng inom, mga ganun. Ano? Horizon. Something like feeling ba yan? Emotion or something? So, sabantaha actually means hunch or presumption. Kasi stress ako sa English kasi sa Tagalog. Tama, hanap. Next word, pahimakas. Imas. Yung ano, dessert. Yung kinahain after, I mean. Padaklos. Nagmamadali. Pahimakas actually means last farewell. Oh, hindi ko pa alam. Next word, paraluman. Hindi ko tao yun. Kasi di ba kamukha mo si paraluman. Hindi yung isa ko guys, ito bird. Bird ba siya? Or ano? Toy! Ano siya? Hoy, alam ko to. Tapos ang inconvenient na kalimutan ko ngayon. Hindi alam siya. Butterfly? Kamukha mo si paraluman. Tayo ay bata pa. Yung kanta nga, hindi ako familiar. So anyway, paraluman actually means a muse or someone who inspires you. So paraluman. What the hell? Akala ko tao talaga siya. Paraluman actually means a muse or someone who inspires you. Sabi sa'yo eh. Ooh, I'm paraluman. Next word. Kaulayaw. Kasama? Kabarkada. Pagkakano. Wait, kaulayaw yun ba yung parang lagi mo ano, kasama? Parang kamanduhan? Kakilala? Partner or something? Chef? Apo. Mag-anak. Yan naman yun. So you're close. Kaulayaw actually means an intimate companion. Oo, auntie. I'm close. Kaulayaw is actually an intimate companion. Oh, partner, tama. Next word is seeping. Alam ko yan. Hindi ba yun yung ano, yung magsama kayo sa kama, seeping, magsiping kayo, di ba? Tama di ba? Seeping. Make love. Yakin lang talaga yung alam ko. Pwede ba sabihin yung actual sex? Seeping. So it's actually to lie down together. Joke na. Ah, lie lang. Ah, okay. So next word, balintataw. Agitated. Parang ganon. Hindi mapakali.
horizon. Balin tataw is actually the pupil of your eye. Ano balisaw sa'yo yun? Ano pa lang din balisaw sa'yo yun eh. So, balin tataw is actually the pupil of your eye. Close enough. So, the next word is yakis. Yan ba yung pervert yakis? Yakis. Ko ang bobo. Wala man ang sasagot. Is it a sort of parang pawis ganun? Parang ano? Yakis. Yakap. So, yakis is actually to sharpen. Parang tasa? Ba't hindi naman tasa niya? Next word is duyog. Dumugog ba siya? Parang knowledge or gano'n. Duyog is actually eclipse. Almost. So, our next word is bilnuran. Nilunod siya. Bilnuran. Parang lugar to eh. Or something. Yeah. Naputan ako dito eh. Bilnuran. Parang lalagyan. Ganun. CR. Lugar ba? Lugar. Pag kumakain. Napulutan din ang isip ko. So, bilnuran is actually arithmetic. Ano na po tayo? Ano yun? Hindi rin alam. Hindi pantay, parang ganun. Hindi consistent. Arithmetic. No, arithmetic is a subject. Counting. Oh, akala parang arithmetic. Never mind. Okay. Sounds like a room. The next word is anluage. Spacious. I mean, di ba ganun? Yun yung sentence yan eh. Yung akala mo masigay, di ba? Anluage. Maluwag. Anluage. Anluwag, be. Anluwage actually means carpenter. Hindi anluwag. For the last word, ay, in Tagalog, baro. Baro, di ba damit yan? Damit. Baro. Para siyang barong, kulang lang ng NG. Damit. Baro sa akin. Sinusot din. Ay, yung damit. Di ba yung damit yun? Parang barong saya. Yes. 1 out of 20, parang. Bara is actually shirt or tunic. So, from barong saya. I got one. Bara is a shirt or tunic. So, oh. Like, from barong saya.